Meron tayong balanak, tapos may bangus, tapos may mga maliliit pa. Tapos meron tayong shrimp. Yan. Shrimp. Tapos meron tayo nito. Hoy, hoy, hoy. Mais ka, mais ka, mais ka. Meron tayo nito. Wow. Oh. Dito na naman kayo, ha? Nandito na naman kayo nakabantay. Hoy, hoy, mais ka, ha?